Okay, wait. So, hey, what's up mga kote? It's me, Ate Mariel, at welcome sa Quadernos, where learning is the name of the game. So, kung bago ka pa lamang sa aming YouTube channel, i-click mo na subscribe, like, and share button para mag-i-updated ka sa aming mga videos. So, samahan natin si Super K sa panibagong araw at panibagong lesson na ating matututunan dito sa Quadernos, at ang bagong lesson natin for today is how plants become many. So, syempre, before tayo mag-start, before pa rin tayo magsimula sa ating lesson proper, syempre, magkakaroon muna tayo ng mga trivias and facts before we start our lesson. So, ito na. So, carrots help in muscle generation, but they do not improve eyesight. So, yung mga vegetables natin, so, syempre, kagaya nga ng sinabi ko sa mga previous na mga PPT natin and sa ating mga lesson, so syempre mahalaga na kumain tayo ng prutas at gulay sa ating pang-araw-araw na daily basis dahil nga healthy siya, and of course, nagkakaroon tayo ng healthy body and magiging malayo tayo sa sakit. So, si carrots, hina-help niya yung muscle generation natin, pero hindi niya na-improve yung eyesight natin, or hindi yung parang lilinaw yung mata natin. Ang alam ko, ang kalabasa ang pampalinaw ng mata, but not carrots, kasi ang carrots daw ay helps in muscle generation. So, yung mga trivias natin sa susunod na mga PPT na ibibigay ko is from my book nung grade 4. So, ito naman ay galing sa mga Great Men, Great Works, and Do You Know? So, kung familiar kayo doon, di ba, nag-PPT na ako ng mga compilations na mga trivias and facts sa inyo. So, ngayon, meron akong panibagong trivias and facts na nakita dito sa aking grade 4 na libro. So, yung mga trivias and facts na yun, galing yung sa grade 2 ko na libro. So, ngayon naman, ito naman ang ibibigay ko sa inyo, yung pang grade 4. So, marami-rami pa rin itong mga trivias and facts. So, stay tuned. So, yan. Let's go to our lesson proper. So, before we start, meron muna tayong, would you like to try this? So, ang objective natin for today, and ang objective natin sa ating activity na ito is observe how seeds germinate. So, yan ang what to do natin and what did you learn. So, soak a few mango seeds in water. So, observe your setup every day. So, what did you learn? So, after you do that activity, so, eto na yung ating evaluation or the what did you learn segment. So, after how many days did you notice some changes in the seeds? So, nung sinok nyo sa water, yung mga mango seeds, ano yung mga na-observe nyo? Ano yung mga nakita nyo? So, from day 1, tapos, kung kailan kayo tumigil ng pag-observe, so, ano yung na-observe nyo mula day 1 hanggang sa, kunyari, day 10. So, day 10 kayo tumigil. Ano nakita nyo from difference ng day 1 and day 10? So, number 2, draw what you observe. So, kung nakita nyo may buto, or may buto lang, ganyan, or kung may tumubo, so, dito, after 2 days, so, yan, after 4 days. So, ito lang palang hinihingi niya, 2 day and 4 days. So, what does the activity show? So, bakit ba nandito sa lesson na to yung activity na to? Ano yung naging goal niya sa activity na to or sa lesson na ito? So, yan. Next, wala tayo. So, ang walang kamatayang parts of a plant. So, marami sa atin, especially pag grade 2 elementary hanggang high school. So, madalas pinag-aaralan ng parts of a plant. So, yan. So, hindi ako magsasawang magturo nito sa inyo. So, yan. This is the flower. So, medyo nagalaw pala siya. Flower, yon. Kita niyo yung arrow. So, yung bud, yung medyo pa-flower pa lang, but buds pa lang siya. So, ito ang leaf natin. So, yan. Ito yung fruit. Ito yung stem. And, of course, the roots. So, yun yung mga basic parts of a plant. So, medyo self-explanatory na naman, at nakikita naman natin yung illustration and demonstration and yung mga arrows kung alin-alin dito yung mga specific parts of a plant. So, next one. Let us review the parts of a plant from the ground up. So, ang roots naman natin. So, from the ground up. So, mula dito sa roots natin hanggang sa flower. Pataas. So, magsimula tayo sa roots. The most important work that the root does is to absorb water and other materials from the soil. The mango seed that you soak in water look like this after 2 or 3 days. So, di ba may yung activity natin kanina? So,
Sabi niya, i-soak natin sa water. So, obserbahan natin kung ano yung mangyayari sa kanila after 2 to 3 days and 4 days or 4 days. So, yan yung magiging itsura niya. So, medyo i-wide natin para, of course, kita nyo. So, yan. Ayan yung young shoot niya. Ayan. Yan yung nasa arrow. Ito yung secondary root niya and ito yung primary root niya. So, in addition or in conclusion, so, nag-grow siya. Nagkaroon siya ng roots and medyo pabuka na siya. So, mula sa seed, nagkaroon siya ng roots and then medyo tumutubo na siya. Parang, nagkaroon lang siya ng young shoot pero hindi pa siya yung well-grown up na mango seed. Pero, after 2 or 3 days, meron tayong changes na nakikita. So, need talaga ng plants, ng water, and of course, tamang sunlight, and tamang observe para malaman natin kung paano ba sila nag-grow o ano ba yung mga kailangan nilang mga aspects to be able to grow them faster and of course smoothly. So yan. Punta naman tayo sa stems, the second part. So the stem brings water and other materials from the roots to the different parts of the plant. Stems that are soft and green are called herbaceous stems. So, yun. Meron tayo ditong pronunciation, herbaceous. Stems, tomatoes, beans, and lilies have herbaceous stems. So, di ba, kung sa ating parts ng ating katawan, so sa circulatory system natin, meron tayong mga blood vessels, yung mga ganyan. So, yung blood vessels natin, if I'm not mistaken, di ba, yun yung mga nagta-travel sa ating katawan para mag-pump yung blood natin and makapunta siya sa different parts ng ating katawan. So, parang siyang stem kung sa halaman naman. Ang stem naman natin is, nagdadala siya ng water and other materials, for example, mga minerals and other aspects na nakakatulong sa ating halaman to grow faster and of course to grow smoothly na hindi sila natutuyo. So yung stem ay mahalaga dahil nga nagbibring siya ng mga water and other nutrients na makukuha ng ating halaman from roots to their flowers and fruit. So yan. So ito ang ating bean plant. So yan, this image is from my book. So ito ang ating bean plant. So kung makikita nyo, ayan siya, ayan. So, yun, madalas makikita natin yan pag nagugulay yung ating mga nanay. So, yan ang ating bean plant. So, some stems are hard and grow big in diameter. They are usually covered with a corky material called bark. The stems are called woody stems. Trees have woody stems. Their stems are called trunk. So, yan. Ang ating bark naman ay yung covered corky material. Ang stems na tinatawag niya ay woody stems. Pag sinabi nating trees have woody stems, their stems are called trunk. So, yan, a healthy mango tree. So, syempre sa Pilipinas, madami talaga tayong makikita mga puno ng mangga. So, syempre, mga Pinoy mahilig talaga kumain ng mangga, mapahilaw man o hinog. So, yan ang healthy mango tree. Mayabong siya, punong-puno ng leaves. Marami siyang mga fruits, and of course, malaki siya, healthy siya, and every summer, pwede ka makakuha ng mga fruits nito. Hilaw man, or of course, hinog. So, leaves are the food factories of plants. They make food for plants as well for other animals. So, other animals need leaves or mga damo to be able to live, yung mga herbivores natin. So, yun, kumakain ng mga leaves or plants dyan sa paligid-ligid. And leaves are the food factories of the plants. So, remember that. Leaves are the food factory of plants. So, yan ang ating lesson for today about how plants become many. So, sana may natutunan kayo. Click the thumbs up button if you like this video and you learned something about this video. And leave a comment down below if you have suggestions, clarifications, and of course, suggestions about future videos and our recent videos. So, please help us grow, and of course, we will help you on your lesson. So, thank you, have a great day, and God bless. See you in my next video. Bye-bye!